Your Excellencies, the Reverend Fathers, Brothers and Sisters in Consecrated Life, Brothers and Sisters by Baptism, Hindi po ako naniniwala sa manghuhula katulad ng nasa labas ng Simbahan ng Quiapo. Pero naniniwala po ako sa tadhana. Naniniwala ako sa tadhana na ang ibig sabihin ay bago pa namin mabatid, bago pa natin mabatid, ay matagal nang naitakda ng Diyos. Naniniwala ako sa tadhana na nang binyagan ng noon ay Father Ramon Arguelles, ang Rufino Sescon Jr. ay alam na ng Diyos, bagamat hindi natin alam, na siya ay magiging pari at magiging rektor at kura paroko ng Tiyapo. Ang tawag po doon ay tadhana. Subalit sa paglipas ng panahon, nakikita natin na hindi naman pala kagulat-gulat sapagkat sa loob ng kanyang pangalang tinanggap ng binyagan ay naroon at nakaguhit ang tadhana na itinakda ng Diyos. Ang pangalan po ni Father June ay Rufino. Kasi si Daddy Rufing ay junior ng kanyang tatay. Ang Rufino po ay galing sa Rufus. At ang Rufus ay Old Italian para sa red, para sa pula. Sa katunayan, sa Old Testament, yun pong sinabing salita tungkol kay Haring David nung siya'y bata pa, He was ruddy and handsome to behold. Ang ibig sabihin po ng ruddy and handsome ay guapo na mamula-mula ang pisngi. Ganoon ang description kay Haring David. At si Father June, ang pangalan niya ay Rufino na galing sa Rufus, na galing sa Pula, na galing sa Mamula-Mula. Di natin nakita na si Father June ay nag-aral sa Letran na Dugong Ariba. At pagkatapos ay nag-aral sa San Carlos, daladala ang Pula ng Kardinal ng Milan na Carlos Borromeo. At pagkatapos ay tumira sa Villa San Miguel at pula ang kulay namin sa Villa San Miguel sapagkat kardinal ang nakatira doon. At pagkatapos ng mahabang panahon sa Villa San Miguel ay narito sa Quiapo pula pa rin ang damit ng nasareno at pula pa rin ang kulay ng Chinatown. Ang pula ay mahalaga sapagkat ang pula para sa Chinatown ay prosperity, swerte. Subalit bago naging swerte ang pula, ang pula ay kulay ng pagmamahal ng Diyos. Sapagkat pula ang dugo na ibinuhos ni Yesus para sa ating kaligtasan. At pula rin ang apoy na tinanggap ng mga alagad noong araw ng Pentecostes daladala ni Father John sa kanyang sariling pangalan, yung Rufus, yung Red, yung Ruddy, mamula-mula sapagkat itinakda ng Diyos na ang kanyang buhay ay pula. Subalit, binigyan siya ng pangalan ni Daddy na Junior. Ang Junior ay anak ni Rufino. Ilang ang ibig sabihin. Pero noong September 19, 25 years ago, nabago ang pangalan ni Father June sapagkat hindi na siya Rufino Jr. Naging Jesus Jr. Naging Jesus Christ Jr. Sapagkat binago ng Panginoon ang DNA ng anak ng, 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 ng anak ni Daddy Rufing, binago at ginawang DNA ni Jesus ang dakilang pari. At iyon ang ipinagdiriwang natin na hindi lamang siya dinamitan ng bagong damit ng pari 25 years ago. Hindi lamang basta pwede na siyang magsabi ng mga salita ng pari, kundi sa kaloob-looban, sa kaibuturan ng kanyang puso, sa kanyang kaluluwa, ay binago ng Diyos ang kanyang pagkatao at ginawa siyang pari at ang kanyang pagkapari ay magpakailanman. May pula sa kasaysayan ni Father June. At junior siya, hindi na ni Daddy, kundi ng ating Panginoong Jesus. Subalit, ano yung sinasabi ng SESCON? Mayroon din pong sinasabi ang seskon. Sapagkat yung seskon ay dal galing sa sexton. Ang sexton ay seksagon. Ang seksagon ay anim na anim na anim na guhit para gumawa ng isang hugis. Sexagon o kaya hexagon is a geometric figure with six sides. Ano ang kahulugan ng six para kay Father June? Di ba? Kailan ginawa ang tao? On the sixth day. Ang ibig sabihin, pagkatapos ng sixth day, dumating ang araw ng Panginoon. At balikan natin ang Ebanghelyo ni San Juan. Ilang tapayang bato ang nilagyan ng tubig na naging alak. There were six stone water jars. Six. Hindi ho six 666. Six, six. Iba yon. Pero yung six ay prelude to seven. Yung six ay prelude to the Lord's day. Yung six stone water jars ay prelude to a great miracle about to unfold. Ang ibig sabihin, dala, -dala ni Father John sa kanyang pagkatao na siya ay tagapaghanda lamang sa pagdating ng Lord's Day na siya ay tagapagdala lamang ng tubig at sa salita ng Diyos ang tubig sa anim na tapayan ay magiging alak para sa kasalan ito ang tadhana tadhana na isinilang siya bilang pula pula ng Espiritu Santo, pula ng dugo ng pagmamahal, at pula ng swerte sa mga Chinoy. Ito yung kanyang daladala. Dati junior ng kanyang tatay, ngayon ay junior na ng Panginoon. Ito ang kanyang daladala, anim, six sa kanyang pangalan. Sapagkat sa six day, hinatid tayo sa Lord's Day. Sabagat sa six, sa six stone water jars, ay hinatid tayo sa six jars of overflowing wine. Bakit ko inilalahad sa inyo ang tadhana na sa wari ko ay isinulat ng Diyos simulat-simula pa ang panahon? Kasi po, habang nagpapasalamat si Father June sa kanyang pagkapari, hindi ba akong tutuusin lahat naman tayo pwedeng bigyan ng pangalang Rufino Sescon Jr. Na tayong lahat ay sinilang mula sa dugo ng tagilirang sinibat ng panginoon sinibat ng sundalo, sinibat ng sinibat sa tagiliran ng Panginoon. Di ba tayong lahat ay sinilang mula sa pulang apoy ng Espiritu Santo? At tayo namang lahat, kung mayroon tayong pula na pag-asenso at pag-unlad, ay dahil din sa awa ng Diyos. At hindi lamang junior si Father June dahil siya ipare, sapagkat tayong lahat ay altar christus din, sapagkat tayo ay bininyagan. At tayong lahat, kahit anong gawin natin, hindi tayo magiging pito, sapagkat kulang tayo palagi sa pagiging pito, sapagkat tayong lahat ay nangangailangan ng pangpito ang Diyos na tayong lahat ay nangangailangan ng pangpito, tubig lang ang kaya nating gawin, subalit alak ang, gaw ang kayang gawing himala ng ating Panginoong Heso Kristo. Ang kwentong buhay ni Father June bilang pare ay kwentong buhay din para sa ating lahat. At minamahal na Father June, salamat sa pula ng dugong handog mo sa Panginoon. Salamat sa pula, ng pag-ibig mo sa Diyos, sa bayan at sa simbahan. Salamat sa pula sa pagiging pastol, kapatid ng bayan ng Dos dito sa Quiapo, dito sa Chinatown. Salamat sa iyong pagtanggap na palitan ng Diyos ang iyong pagkatao upang si Kristo na ang kikilo sa iyo at hindi na ang anak ng iyong mga magulang. Salamat sa pagiging anim para sa amin. Sapagkat sa pagiging anim mo, alam namin, darating at darating ang pampito, ang araw ng Panginoon, ang pagbabago ng tubig upang maging alak, sapagkat marami pang himala ang naghihintay dahil sa iyong pagkapari. Father John, maraming salamat. Hihintayin namin ang marami pang taon ng paglilingkod at sana Tuwing maaalala ka namin, maaalala din namin na kami man ay pula. Maaalala namin na kami man ay junior lamang ng Diyos. Maaalala namin na kaming lahat ay tagapaghanda sa pangpitong araw, ang araw ng Panginoon. Para June, maraming salamat. Yakapin ka ng Panginoong Diyos. At huwag nawang na mawalay ka sa kanyang maigpit na yakap. Amen.